Uy, nahihilo na ako. Ito na yun mo! Ito na yun! Hindi mo mapalit ka kasi kakatawa. Nakakatawa ko na. Take the ride. Dito pa lang tayo. Ako sa guro namin, naging parang Dapat yung pagulita. Sobrang tarik ka. Ay, sauce! Parang, umpisa pa lang. Hindi ganito yung ina-expect kung saan. Okay, paunahan. Paunahan, oh. Ang tawa, nakakapagod yung tawa nyo. Kasi ganito eh. Ganun din sa balls. Oh, wala.
babagsak pa yung pa. Para tayong lasing. Para tayong lasing. Agi. Sabi mo gusto mo umakyat ng bundok, di ba? Uy, ang ganda. Uy, dito. Agi. Carry mo pa. Bosel ma. Bosel ah. Malamig na doon sa taas.